finally summer na at March na mga beshi, and buti natin ang buong mundo mga beshi. Yan, excited na ako. As in, eto na, bakasyon na talaga mga beshi. So, nakapaganda na ako. Ayan, nakapag-pack na ako. So, tayo na at mamasyal. And we're ready to go. So, tayo na, mamasyal na tayo. Tara, samahan mo ko. Wow, So, what's up? Take two, please. What's up mga Beshi Bells, and welcome back to my channel. And for today's video, meron na naman tayo gagawin panibagong pagkain na madali lang gawin mga Besh. Lalo na ngayon na hindi tayo pwedeng gumalagala outside, you know girl, yan, kain. So, meron ako ditong Jolly, yan. So, ang gagawin natin dito mga besh is tatanggalin natin yung tubig niya. Ang gusto ko dito sa Jolly is easy can lang siya. So, madali siyang buksan. Ikutin mo besh, ikutin mo lang, ikutin. Ito lang pwedeng ikutin, hindi tao. Okay? Hindi pa ikot ng tao. So, yan lang. Ito lang is i-open ka ng pwedeng ikutin. Ang hirap. Easy ka nga, pero ang hirap be. Yan. Tapos, hilahin mo na siya papunta sa'yo. Yan, ang bango niya. Masarap yung pakitin mo. So, ito yung itsura niya mga te. Kunin natin yung tubig. Isa-separate natin siya. So, mukha yung mga lalagyan. Yan. So, ito yung paglalagyan ko ng tubig niya. So, transfer mo lang si mais sa ibang lalagyan. Tapos, umusalo yung mga tubig be. Yan mga besh, papainitin muna natin tong kawali ng ilang minuto bago natin lagyan ng butter. Kasi creamy talaga siya. Konti lang yung tinira kong cream. Ayan. And then, next step natin, nagpainit natin ng kawali. Gagamit tayo ng berry cream na buttermilk. Kuha tayo ng mga 1/4 or 1/8. Depende sa choice mo. So, medyo madami-dami siya. Kaya, siguro mga 1/4 yung kukunin ko. Yan mga besh. Mixan mo lang. And then, lagay mo lang siya sa frying pan. Tapos, wag mo masyadong lakasan yung apoy mga besh. Tama-tama lang. Tama-tama yung butter. Natutunaw na yung butter mga besh. Ilagay mo na yung ating sweet corn. Yeah! And then, dahan-dahan lang. So, palipasan sila.
So, mix mo lang siya mga besh, yung butter at yung sweet corn. Para mas kasang lasa talaga. Yung sobrang butter, magagamit ko pa yun sa mga susunod na lulutuin mo. So, konti lang talaga yung gagamitin besh, mga 1/8 or 1/4. Depende sa choice mo. At depende din sa dami ng sweet corn na gagamitin mo. Kuluan mo lang siya na ilang minuto para mas malambot yung sweet corn. Pero huwag yung sobra. So, patayin mo na yung apoy mga besh. Yan. Then, lagyan mo lang siya sa isang bowl. So, eto na siya mga besh. And tapos na ang ating yan. Ito ating sweet corn with butter. Ito yung tsura niya. Maglalagay na tayo ng cheese powder. Depende sa anong bet mo. Kung mas madaming cheese powder or konti lang. Choice mo yan. Buhay mo naman yan eh. So, ganyan lang muna. So, kakila na. Tingnan natin kung ano bang lasa niya. Tingnan natin siya. Medyo mainit. So, mainit lang. Niya. So, try niyo lang gumawa ng ganito mga besh para busog na kayo, healthy pa mga besh bells. So, I will give you a montage.